Ang mayabang na palaka. Pagkatapos ng ilang araw na pagulan, ay sumikat na ang araw. Maganda na ang panahon. Namasyal ang mga anak ng ninang palaka sa tabi ng sapa. Nakita nila ang isang kalabaw nanginginain ng sariwang damo. Sa tingnan ng mumunting palaka ay napakalaking palaka ang kalabaw. Dali-dali silang umuwi at ibinalita ito sa kanilang ina. Ina, nakakita kami ng napakalaking palaka. Sabay-sabay nasabi ng mga anak ng palaka. Totoo, malaki pa sa akin. Uwi ka ng inang palaka. Ako na ang pinakamalaki sa lahat na palaka. Talaga bang malaki? Pataong muli ng mga anak ng palaka. Sumama po kayo sa amin nang inyong makita. Hala, tayo na. Uwi ka ng inyong palaka. Hindi ako naniniwala na mayroon pang palaka na higit ang laki kasya sa akin. Sabay-sabay na pumunta ang maging inang palaka sa tabi ng sapa. Itinuro ng mga anak na palaka ang nakitang kalabaw na patuloy niya nanginginay ng damo. Tingnan niyo ako, uwi ka ng inang palaka. Huminga siya ng huminga upang palakihin ang kanyang sarili. Sino ngayon ang higit na malaki sa aming dalawa? Malaki po ang aming nakitang palaka. Uwi ka ng malit na palaka. Higit po siyang malaki kaysa sa inyo. Muling huminga ng huminga ang inang palaka upang madagdagan ang laki nito. Muli niyang tinanong ang maliit na palaka. Malaki na ako ngayon kaysa sa kanya, hindi ba? Hindi po, ina. Sabay-sabay nasagot ng mga anak na palaka. Ang laki po niya kaysa sa inyo. Hindi. Ako ang pinakamalaking palaka. Tingnan niyo ako. Uwi ka ng inang palaka. At ubas lakas siyang huminga ng huminga. Boom! Narinig na putok ng mga batang palaka. At nakita nilang pumutok ang tiyan ng mahal na ina. Kawawa naman ang si inang palaka. Uwi ka ng anak na palaka. Ayaw niyang mahigitan ng iba na kaya siya ay nagdusa. Aral sa kwento, walang masama kung may taong nakakahigit sa kakayahan mo. Maluwag na tanggapin ang pagkatalo at iwasan ang sama ng loob.